clean pala to. Hindi mo alam pa ako, alam ko yan eh. Hindi lang nila alam na alam ko. Lahat ng judiciary bukas walang 8, di ba? Hanggang Kala ko 12. 7. Yung lunch time, 12 to 1. Oo. Yung 1 and 1 o'clock to 2 o'clock, prepare pa yun eh. Wala pang event yun, preparation lang yun. Ang mag-i-start 2 o'clock talaga. Yung So exam 4 nila. hours, 6 nga. Hanggang alas 6 yung exam nila. Oo. Tapos So, kayo, simula- anong oras kayo natapos ng mga... Siyempre, inantay namin lumabas yung mga examiners. Paunahin namin yun. Anong ginagawa mo dun, kuya? Wala, tambay. Nagtitingin-tingin lang kayo. Tumitingin. Sabi Pero ko sa'yo, walang- watcher lang kayo dyan eh. Nag-roam-roam lang. Walang cellphone. Walang cellphone. Ang bagal nga lang oras eh. Hindi, Bumubord ka ng ibig sobra. ko sabihin, kuya, ilan kayo sa room na proctor? 4 kami. Sa akin proctor, 3 kami proctor. Sa isang room. Babantay lang kayo ng mga examiner kung may mag-cheat eh. Mabantay lang, matutulog lang. Yung isa nga namin proctor, si Roger, natulog na lang eh. Tulog siya doon ng mga 1 oras. Swerte niya nga siya, Saan nakatulog. natulog? Doon lang sa classroom. Head proctor? Oo. Magkano sahod nun? Konti lang difference, mga 1,000 lang difference namin. Ay mag-apply kasi sunod kuya, head proctor. Hindi, ayoko. Medyo pero konti may responsibility yung proctor eh. Pero kayo, anong ginagawa nyo? Ano, tag-assist lang. Parang labas okay na yung proctor na lang. Kung yung proctor, ikaw pa mag-aayos ng mga ID ng mga examiner. Para papasapin mo sa kanila yon. Dapat ito double check mo yung kanilang mga mukha. Ayun, doon lang sa proctor, yung tambay-tambay lang. Double check pa mukha, baka hindi yun talaga. Oo, kasi naka-face mask yun. Tapos pakita ko. Ay, ikaw, anong ginawa mo? Wala, nakatingin lang ang totoo. At Kala ko nga, marami akong gagawin eh. Binabasa ko yung guide eh. Wala na pala. at watcher na lang tawag kayo dyan. Ay, yung runner na sinasabi mo. Ayun, mas mahirap. Pero Utusan ka, utusan. kapag may mga urgent na syempre, sa'yo magre-rely. Kunyari, kunin mo to doon sa room na to. Blah, blah. Ang problema doon is, mas maaga sila. Ang call time ata nila, 2 o'clock or 3? Kayo, ano? 4. Di ba aga ko nagising? Alas 2 ako nagising. Anong oras ka dumating dun? 4. Sila, ang call time nila 2. Mauna yung Saan runner ka sa gate pumasok? gate 3. Ah, gate 3? Ay, doon sa dinaanan natin talaga. Yung kung saan tayo nagtanong, di ba Ay, hindi. Before nun. Meron pa isang gate doon eh. Kung saan kayo nagkinausap yung guard, Oo. Bago yun. doon yun. Gate 3 nga yun ah. Pagbalik mo, doon ka na dumaan sa dinaanan ta. Lumabas ako doon, tapos pumasok ulit ako ng gate 14 para doon sa parking. Ah, exit, iba naman ang exit eh, di ba? Exit nun, ano yata, doon yata ang exit sa, sa... Sige lang. Yung kali ba yun? Dapitan. Magbabaon na lang din ako ng pagkain bukas kundi ko. Bakit? Gutom ako. Meron dong